ipinanganak siya sa isang kristyanong pamilya. Napanood niya ang pelikula ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Nalaman niyang nagbalik na ang Panginoong Hesus. Sa pagkasabik, ibinahagi niya ang maganda balita sa mga pastor ng simbahan. Pero hinadlangan siya ng mga ito. Paano siya nanatili sa tunay na daan at nagtagumpay sa pagsubok ni Satanas? Anong nakamit niya mula sa karanasang ito? Ako si David at mula ako sa kristyanong pamilya. Nananalig na kami ng mga magulang ko noon sa Panginoon. Paglaki ko, naglingkod akong sekretarya ng Youth Fellowship at interpreter para sa pastor. Lumahok din ako sa koro at iba't ibang gawaing ministeryo. Pero kalaunay na tanto ko na kahit mukhang masigasig simbahan namin, tigang ang lahat sa espiritual. Walang laman ang mga sermon ng pastor at elder at kulang sa kaliwanagan at walang natutustusan maraming nawalan ng pananalig at nakakatulog pa nga sa mga sermon. May ilang tao pang nagbebenta sa simbahan at nag-uusap ng mga sekular na bagay. Nakita kong walang tunay na panusto sa simbahan. Ang kaya ko lang ay maghanap ng mga kristyanong video online. Noong Enero 2019, nagbabrowse ako ng mga video sa YouTube tulad ng dati nakakita ko ng clip mula sa pananabik, pelikula ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Ganito pala ang pagbalik ng Panginoon, ang tawag dito. Masyado ako natuwa rito. Sinasabi baritong nagbalik na ang Panginoong Jesus? Pinindot ko ito agad. Nalaman ko mula sa video na may dalawang paraan ang Panginoong Jesus ng pagbabalik. Una, nagkakatawang tao siyang anak ng tao at pumaparito ng palihim tapos magpapakita siya sa akin ng ulap para makita ng lahat. Pinatotohanan ng video na nagbalik na ang Panginoong Hesus na nagkatawang tao siyang makapangyarihang Diyos. Natuwa ako at nagka-interes nang marinig ko ang pagbabalik ng Panginoon. Damakong nagbibigay liwanag ang pagbabahagi nila at gusto kong saliksikin pa to. Tapos noon nanood ako ng marami pang pelikula tulad ng Pananalig sa Diyos, Kaligtasan, Nakamamatay na Kamangmangan at Kumawala sa Bitag. Siyak na marami kang nakamit sa panonood niyan. Hmm. Pakiramdam ko'y namulat ako rito. Sa panonood ng mga pelikula ng iglesia, nalaman ko kung ba't mapanglaw ang simbahan namin. Marami ako natutuhang aspeto ng katotohanan. Gaya ng ano ang tunay na pananalig, Anong uri ng tao ang makapapasok sa langit at nililinis at iniligtas ng makapangyarihang Diyos ang tao gamit ang paghatol niya? Misteryo ito at katotohanan na di ko pa narinig kahit kailan at natutustusan ako nito. Nagustuhan ko ang mga pelikula. Malaki ang naitulong nito sa akin. Sa mga pelikulang yon, napansin kong binabasa nila ang aklat na ang salita ay nagpapakita sa katawan tao. Kaya hinanap ko ito online. Nahanap ko ang app ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Dinownload ito at nagbasa ako ng mga salita ng Diyos. Ang mga salita niya ay At habang mas binabasa ko ito, mas nadaram akong salita ito ng Diyos. Natinig ito ng Diyos, isang pagpapahayag ng katotohanan, walang duda. Namangha ako't nakipag-usap agad sa ang iglesia na makapangyarihang Diyos gamit ang app. Hmm. Sa ilang araw na pagbabasa ng mga salita ng Diyos at pakikinig, sa bahagi na ng mga kapatid, natiyak kong ang Panginoong Hesus ay nagbalik na at siya ang makapangyarihang Diyos. Nagbalik na ang Panginoon. Natuwa ako, nasabik at nadama kong lubos akong pinagpala ng Diyos. Nung sandaling yon, isa lang ang gusto ko ang ipahayag ang pagbabalik niya para malaman ng mga nananalig ang magandang balita. Madalas sinasabi sa amin ng mga pastor na magbantay at maghintay sa pagbabalik ng Panginoon. At matutuwa sila pag nalaman nilang nagbalik na siya. Gusto kong pumunta at ibahagi agad sa kanilang ibanghelyo para marinig nila ang tinig ng Panginoon. Una kong naisip puntahan, sina Pastor Gilbert at Elder Romaine sa aming simbahan. Nagsisikap sila para sa Panginoon sa simbahan. Magiliw, mapagmahal, at matyaga sila sa mga kapatid tinutulungan nila ang mga ito. Lalo na si Pastor Gilbert, na binitiwa ng trabaho niya para pumasok sa Bible College at mag-aral ng pagpapastor. Naisip kong dahil mabuti silang mga ngaral, tatanggapin nila ang gawain ng Diyos. Ibinahagi ko muna kay Elder Romain ang ebanghelyo ng pagbabalik ng Panginoon. Anong sinabi niya? Tinanggap ba niya ito? Hindi niya ito tinanggap. Nanood kami noon ng pelikula ng Ebanghelyo mula sa ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos at nagpatotoo akong nagbalik na ang Panginoong Hesus. Akala ko'y marami siyang itatanong sa akin. Pero nagtaka ko, wala siyang sinabi, napakalamig lang niya at hindi niya gustong maghanap o pag-usapan ito. Nag-alala ko hindi ko to na ipaliwanag ng malinaw. Kaya ipinainstall ko ang app ng Ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos para masiyasat niya. Pero ayaw niyang gawin. Inimbitahan ko siya ng paulit-ulit na dumalo sa sermon ng iglesia at atubili siyang sumang-ayon. Sumali lang siya nang wala sa loob sa pagtitipon online, tapos umalis nang walang sinasabi. Hindi na siya muli pang sumali sa pagtitipon. Iniwasan ako ni Romain pagkatapos nun, at hindi na rin siya dumadaan sa bahay ko. Medyo naguluhan ako sa ugali niya. Naging maayos naman ang pagsasama namin noon. Kaya ba't lumayo ang loob niya sa akin nang sabihin ko na nagbalik na ang Panginoon? Sa mga sermon niya, sinasabi niya maghintay sa pagparito ng Panginoon. Bakit di siya naghanap at nagsiyasat ngayong nagbalik na ang Panginoong Hesus? Bago ko pa maunawa ng mga bagay, may nangyaring hindi ko inaasahan. Uh, ano ba nangyari? Makalipas ang ilang araw, ipinatawag ako ni Pastor Gilbert. Nakaramdam ako ng pag-iingat. Pagdating ko roon, tinanong ako ni Pastor Gilbert. David, mukhang nakahanap ka ng ilang kaibigan at nakikipag-usap ka sa kanila online. Interesante yan. Sino sila? Sa ang simbahan sila kabilang? Dahil may magiliw siyang ugali, akala ko gusto niya itong siya sa atin kaya sinabi kong ito ang ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. Isinulat Niya ang pangalan ng iglesia at sinabi sa akin na, nakita ko na sila at hindi tayo dapat makinig sa kanila. Malinaw na sinasabi ng Biblia na maraming huwad na Kristo na magliligaw sa maraming tao. Pagkasabi nito, nagbukas Siya ng Biblia at binasa ito sa Unang Tesalonika 4.16-17. Pagkat ang Panginoon mismo ang bababa sa langit, kasabay ang isang sigaw, ang tinig ng Arkanghel at trompeta ng Diyos. At ang namatay kay Kristo ang unang mabubuhay muli. Tapos tayong mga buhay at mga natira ay dadalhin kasama nila sa alapaap upang salubungin ng Panginoon sa himpapawid. At sa gayoy makasasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Pagkabasa rito, nagmamalaking niyang ipinaliwanag. Malinaw na sinasabi sa atin ito na pagdating ng Panginoon, hihipan ng mga anghel ang trumpeta, bubuhay ng mga patay, at iaakyat tayo upang makita ang Panginoon. Kung may magsabing, nagbalik na ang Panginoon, ngunit tayo'y nasa lupa pa rin at di pa nadadala sa langit, yan ay huwad. Pagparito ng Panginoon, aalis tayo sa lupa at titira sa kalangitan kasama niya mana. Bilang mga sumasalubong sa Panginoon, mahalagang sumunod sa mga salita niya. Sinabi ba ng Biblia ang mga salita ito ng Panginoon? Si Pablo ang nagsabi nito. Di sinabi ng Panginoong Jesus na dadalin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon. At di rin to pinatotohanan ng Espiritu. Hindi to pwedeng maging batayan natin sa pagsalubong sa Panginoon. Tama ka. Di kinilala ng Panginoon ang mga salita ni Pablo. Ganap itong mula sa imahinasyon ni Pablo. Maling gawing batayan ang mga sinabi ni Pablo sa pagsalubong sa Panginoon. Oo nga. Oo. Oo, nga. Pero natigilan ako nang marinig ko ang sinabi niya. Sabi sa mga binasa niya, bababa ang Panginoon sa kay ng mga ulap. Pero ang mga pelikula ng iglesia ay nagbahagi tungkol sa pagkakatawang tao niya ng palihim. Ano ang nangyayari doon? Medyo nalito ako. Sa Biblia, ipinropesiya ng Panginoong Hesus ang pagparito ng anak ng tao at pumarito ang anak ng tao. Tungkol to sa kanyang pagiging anak ng tao at palihim na pagparito. Hindi sinabi ng Panginoong Hesus na tayo'y iaakyat sa mga ulap. Kaya ba't salungat ang sinabi ni Pablo sa sinabi ng Panginoong Hesus? Tungkol san ba talaga yon? Ang makapangyarihang Diyos ba nagbalik na Panginoon? Kung hindi siya, paanong may katotohanan ng mga salita niya Puno ng autoridad at kapangyarihan. Hindi ko maintindihan. Tapos nun, nagtanong agad si Pastor Gilbert at nagpakwento pa na mga natutuhan ko sa ang Iglesia ng Makapangyarihang Diyos. May sinabi rin siyang panalait at paninirampuri. Tapos natanto ko na nagtanong siya sa akin di para maghanap at magsiyasat, kundi para makakuha ng dagdag informasyon para pigilan akong magsiyasat. Mm. Mm. Oo nga. Naalala ko nun ang pelikula ng iglesia na kumawala sa bitag, na tungkol sa mga modernong pariseyo. Di sinisiyasat ng mga pastor at elder sa pelikula ang gawain ng Diyos. Bagkusay bulag itong kinundina. Gumagawa ng maling impormasyon para hadlangan ng mga nagsasaliksik sa tunay na daan. Mm. Ngayon, ginagawa rin ito ni Pastor Gilbert. Gusto niyang makakuha ng dagdag impormasyon para magkalat ng mga chismis para pigilan ng mga tupa ng Diyos na marinigat sa lubungin siya. Yun ang pake niya? Oo, Oo nga. Na. Nagsumamo ako sa Diyos na bigyang karunungan ako para makatugon. Uh. Sabi ko sa kanya, wala akong masasabi sa iyo ngayon. Sinisiyasat ko pa ito. Saka na kapag nakakuha na ako ng dagdag impormasyon. Sa huli, sinabi niyang di siya magahanap kasama ko at tinapos niya na ang usapan. Pero medyo lito pa rin ako sa pahayag na paparito ang Panginoon at dadalhin tayo sa langit. Ha? Ano klaseng paghahanap pag nakalutas nito? Nang umalis ako sa opisina ng pastor noon, nanalangin ako sa Diyos para sa gabay at kaliwanagan. Kalaunan, paulit-ulit kong inisip ang mga talatang yon sa unang Tesalonica 4.16-17. Nang mapag-isipan to, natanto kong ang mga talatang binasa ni Pastor Gilbert ay nagmula kay Pablo. Mga sinabi yun ni Pablo. Di sinabi ng Panginoon na dadalhin niya ang mga nananalig sa mga ulap. At di rin niya sinabing ang kaharian ng langit ay nasa langit. Mm. Kalaunan, sa patuloy kong pagdarasal at paghahanap, napanood ko ang isa pang pelikula ng iglesia na Paggising Mula sa Panaginip. At naliwanagan ako. Ilan sa nilalaman ng pelikula ay ipinaliwanag ang mga katanungan ukol sa rapture at kung ang kaharian ay nasa langit. <laughs> Sinabi ng mga nag-eebanghelyo sa pelikula na iniisip ng lahat na nasa langit ang kaharian dahil sa mga kuro-kuro nila. Pero totoo ba talaga ito? Ito ang sabi ng Panginoong Hesus. Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo. Gawin na ang iyong kalooban kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Amen. Amen! Malinaw na sinabi ng Panginoong Jesus na ang kaharian ng Diyos ay nasa lupa, hindi sa langit. Gawin na ang kalooban ng Diyos sa lupa, gaya ng sa langit. Tingnan natin ang pahayag, chapter 21, verse 2 to 3. Nakita ko ang bagong Jerusalem na nananaog mula sa langit, buhat sa Diyos nasa mga taon ang tabernakulo ng Diyos at siya'y mananahan sa kanila at sila'y magiging bayan niya. At ang Diyos din ay sasa kanila at magiging Diyos nila. <laughs> at pahayag 11.15 Ang kaharian ng sanlibot ay naging sa ating Panginoon at Kanyang Kristo at siya'y magahari magpakailanman. Amen. Amen. Ayon sa mga propesya, nasa mga taon ang tabernakulo ng Diyos, bagong Jerusalem na nananaog buwat sa Diyos at ang kaharian ng sanlibot naging sa ating Panginoon at sa Kristo niya. Patunay ito na itatatag ng Diyos ang kaharian niya sa lupa, mamumuhay siya kasama ng mga tao. Totoo. Ang mga kaharian sa lupa ay dapat na maging kaharian ni Kristo. Amen. Kung babase tayo sa imahinasyon natin na ang kaharian ng Diyos ay nasa langit at dadalhin tayo ng Panginoon sa langit pagparito niya, di ba't mawawalan ng kabuluhan ng mga salitang ito mula sa Diyos? Oo nga. Kung gayoy, ano ang pagdadala? Karamihan ay di ito alam. Nahayag lang ang misteryo ng pagdadala ng dumating ang makapangyarihang Diyos. Mm. Sabi ng Diyos, ang madala ay di ibig sabihin maitaas ng gusto gaya ng iniisip ng mga tao. Malaking pagkakamalian. Ang madala ay tumutukoy sa pagtatalaga ko at pagkatapos ay pagpili. Nakaukul ito sa lahat ng itinalaga ko at pinili. Silang magkakabahagi sa sambahayan ko ang lahat ng nadala sa harapan ko. Ito ay totoo, di nagbabago, at hindi pwedeng pabulaanan. Ito ang ganting atake ko laban kay satanas. Sino mang itinalaga ko'y madadala sa harap ko. Amen! Amen napakalinaw ng makapangyarihang Diyos. Ang pagdadalay, hindi gaya ng iniisip natin na kinukuha mula sa lupa pataas sa langit para makatagpo ang Panginoon. Pagbabalik ito ng Diyos upang magsalita at gumawa sa lupa. Naririnig siya ng mga tao at tumatayo para sundin siya at nagpapasakop sa gawain niya. Ito ang kahulugan ng pagdadala paakit sa Diyos. Lahat na nakakikilala sa tinig niya na nakatatanggap ng katotohanan sa salita ng makapangyarihang Diyos at bumabaling sa kanya ay ang matatalinong dalaga. Mm. Sila ang mahalagang bato na ninakaw pabalik sa sambahayan niya. Na nakatatanggap ng katotohanan at nakauunawa sa tinig niya. Tunay silang na rapture. Na pineperpekto ng Diyos upang maging mga mana na gumpay sa pagparito niya upang gumawa. Mm. Mula na magsimula ang gawain ng makapangyarihang Diyos, maraming tunay na sabik sa pagpapakita ng Diyos, ang nakakilala sa tinig ng Diyos mula sa salita Niya, at tumanggap sa Kanyang gawain ng paghatol. Itinaas na sila sa harap ng Diyos para makita Siya. Pinakakain at dinidiligan ng mga salita ng Diyos. May tunay na silang pagkaunawa sa Diyos, nalinis na ang katiwalian nila, at isinasabuhay ang realidad ng mga salita ng Diyos. Naligtas sila. Salamat, Salamat sa Diyos! Sa Diyos. Naging mga mananagumpay na sila bago ang mga sakuna. Sila ang mga unang hinog na bungang nakamit ng Diyos. Oo nga. Pero ang mga taong kumakapit sa kuro-kuro nila na naghihintay sa Panginoong dalhin sila sa langit at di tinatanggap ang gawain ng paghatol ng Diyos ay mga hangal na dalaga na palalayasing lahat ng Diyos. Masasadlak sila sa sakuna, iiyak at magngangalit ang mga ngipin. Yun ay katunayan. Salamat sa Diyos. Ang misteryo ng pag-rapture sa mga santoy din paliwanag sa loob ng sanlibong taon. Pumarito na ang makapangyarihang Diyos inilalantad ang misteryong ito nang malaman natin kung ano talaga ang pagdadala. Kung hindi inihayag ng Diyos ang misteryong ito, hindi ito maiintindihan ng tao. Tama Totoong totoo yan. Matapos mapanood ang pelikula, nakita kong di natin pwedeng ipakahulugang literal ng pagdadala. Tumutukoy ito sa mga taong nakaririnig sa tinig ng Diyos, sumasalubong sa Kanya at lumalapit sa harap ng trono Niya. Yan ang pagdadala. Mm. Ang mga tumatanggap sa bagong gawain ng Diyos, ang matatalinong dalagang dinadala sa Diyos. Sila'y nagbabasa ng mga salita Niya at tumatanggap sa paghatol at paglilinis sa kanila. Ito ay pagdalo sa piging ng kasal ng kordero. Ang marapture ng ganito ay napakapraktikal. Napakatalino ng gawain ng Diyos. Makahulugan. Salamat, Salamat sa Diyos. Diyos. Ang panahon ko sa pakikipagtipon sa mga miyembro ng iglesia ay talagang katulad nun. Normal silang nabubuhay sa mundo tulad lang natin. Ang kaibahay, may kabatiran at kaliwanagan ng pagbabahagi nila tungkol sa mga salita ng Diyos. Ang pananaw nila sa mga bagay at sa pananaligay nakapagpapasigla. Pag may issue, di sila nagmamakaawa para sa biyaya ng Diyos. Nagbabahagi sila kung paano magmahal at magpasakop sa Diyos. Kung paano malutas sa mga katiwalian nila. At kung paano isagawa ang katotohanan. Nadama ko talaga na nasa bagong mundo sila. Na nasa bagong kapanahunan sila at bago ang pamumuhay nila. Di pa ako nakatagpo ng mga tulad nila dati. Masyado na nilang napag-iwanan tayong mga nananalig sa Panginoon. Nasabi ka kung basahin ng mga salita ng Diyos na maranasan ang gawain Niya ng paghatol na mamuhay tulad nila. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Naging malinaw sa akin sinabi ni Pablo ang mga ito dahil lang sa mga kuro-kuro Niya. At kailangan kong maniwalang hindi ang mga salitang ito ni Pablo ang katotohanan dahil tao lang si Pablo. Sa isang bagay na kasing ng pagsalubong sa Panginoon, mapanganib ang manalig sa isang tao lalo na pag ang mga salita ng tao at ng Panginoon ay magkasalungat. Di pwedeng batayan ang salita ng tao. Mm. Muntik na akong malinlang ng paggamit ng pastor sa mga salita ni Pablo. Sa mga taong yun, walang nakaunawa sa misteryo ng mga banal na nadadala. At walang sino mang may pagkakilala sa mga salita ni Pablo. Yung pala, salungat ang mga ito sa salita ng Panginoong Yesus. Nilinaw nito ang mga bagay para sa akin. Salamat, Salamat sa Diyos. Diyos. Mapanganib yun. Kung nakinig ka sa pastor, talagang malilin lang ka sa sinabi ni Pablo. At mapalalampas mo ang tsansa mong salubungin ng Panginoon at madala sa kaharian. Totoong-totoo yan. Mahalaga sa pagsalubong sa Panginoon na may pusong naghahanap. Totoo. Nagkamit ako ng pagkakilala sa mga pastor sa pagtitipon at pagbabahaginan. Bihasa sila sa Biblia. Pero di nila alam kung nakabatay ba sa salita ng Diyos ang pagsalubong sa Panginoon o sa salita ng tao. Hindi nila kilala ang Diyos. Tama yan. Pagkaraan ng ilang araw, nakasalubong kasi si Pastor Gilbert malapit sa soccer field sa Nayon. Sinusubok pa rin niyang baguhin ang isip ko. Ngayon na may gumagamit siya ng mga demonstrasyon. Itinaas niya mga kamay niya at tumingala tapos inihakbang niya mga paa niya na parang umaakyat ng hagdan. Sabi niya sa akin, magagawa natin maglakad sa mga ulap, pero kung hindi ka puspos ng banal na espiritu, hindi mo magagawa 'yon. Nakumbinsi ako ng pambatang akto ni Pastor Gilbert na ang pagdadala sa mga ulap ay imahinasyon lang ng tao. Kakatwa ito at nakakatawa. Na gusto kong mapahalakhak. Pambata ito tulad ng paniniwalang talagang dumarating si Santa Claus tuwing December 25 para magregalo sa mga bata. Mula noon, hindi na ako naniwala sa pantasyang iyon. Tumuun ako sa realidad at siniyasat ko ang bagong gawain ng Diyos. Salamat, Salamat sa, Diyos. sa Diyos. Tinanggap namin ng kapatid ni Pastor Gilbert ang gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw at nakakuha ng aklat ng mga salita Niya. Tuwang-tuwat na sabi kaming dalawa— Galit na galit si Pastor Gilbert nang malaman niya. Bukod sa humadlang siya sa pananalig ng kapatid niya, kinuha pa niya mga aklat nito at ipinadala ang ilan kay Elder Romain. Alam kong hindi nila yun kinuha para hanapin ang katotohanan, kundi para hanapan yun ng mali para kundinahin ang pagpapakita at gawain ng makapangyari Dios Diyos. At sa huli, kumbinsihin kaming ipagkanuloan Diyos. Wala silang mabubuting layunin. Tama, at yun nga talaga ang nangyari nung panahon na yun. Isang araw, sinabi sa akin ni Elder Romain, walang espesyal sa aklat na ito. Lahat ng ito ay nasa Biblia. Wala namang bago. Nadismaya na naman ako sa mga sinabi niya. Sinabi ko sa sarili ko na ang mga salita ng makapangyarihang Diyos ay maautoridad at naghahayag ng katotohanan. Hindi ba't ang pagsisinungaling ng ganoon ay masasabi lang ng isang malademonyong tao? Totoo nga. Oh. Inihayag ng Diyos ang mga misteryo ng anim na libong taong pamamahala ng Diyos, ng pagkakatawang tao, ng mga pangalan ng Diyos, kung paano niya ginagawa ang paghatol at iba pa. May iba pang mga misteryo at katotohanan. Ito'y mga bagay na wala sa Biblia. At di natin naunawaan sa mga taon natin ng pananalig. Paano niya nasasabing wala siyang nakitang anumang bago sa aklat? Talagang kakatuwa yun. Hindi ako magpapaloko sa kanya. Nakita kong yamot siya sa katotohanan at di niya nauulawaan ang tinig ng Diyos. Oo. Mm. Tama yan. Ganoon din kay Pastor Gilbert. Bukod sa di niya to siniyasat, kinontra niya pa ito at kinundina. Kinakalat ng gusto ang relihiyosong kuru-kuru niya sa mga pagsamba. Sinasabi sa mga kapatid, lahat ng salita ng Diyos ay nasa Biblia at walang salitang mula sa Diyos sa labas nito. Sinabi niyang dapat na bumaba ang Panginoong Hesus sakay ng ulap, at nagsasabing pumarito na ang Panginoon ay nagsisinungaling. Nung panahong yun, interpreter pa rin ako sa simbahan. Sumama ang loob ko. Iniisip ko na pakikibahagi sa kasamaan ng pagsasalin ng maling paniniwalang yon na nanlilinlang lang sa mga tao. Hindi ba't nakikiisa ako sa kalapastanganan ng mga pastor? Totoo oh, nga. Ipinaalala sa akin ito ang mga salita ng makapangyarihang Diyos. Pagmasdan mo ang mga lider ng bawat denominasyon, mapagmataas at mapagmagaling sila. At ipinapakahulugan nila ang Biblia ng wala sa konteksto at may gabay ng kuro-kuro nila. Umaasa sila sa kaloob at pag-aaral para sa gawain. Kung di nila kayang mangaral, susunod ba sa kanila mga tao? May taglay silang kaalaman at nakakapangaral ng ilang doktrina o marunong mangakit ng iba at gumamit ng pakana para linlangin ang mga tao at dalhin sila sa harapan nila. Naniniwala sila sa Diyos sa pangalan, ngunit mga pinuno ang sinusunod nila. Pag nakakatagpo sila ng taong nangangaral ng tunay na daan, ang ilan ay nagsasabing kukonsultahin namin ng leader tungkol sa pananalig namin. Makikitang kailangan pa rin ng mga tao ang pagpayag ng iba pag naniniwala sila sa Diyos. Hindi ba ito problema? Nagiging ano na ang mga leader na yon? Di ba sila nagiging mga pariseyo, huwad na mga pastol, mga antikristo, at mga balakid sa pagtanggap ng mga tao sa tunay na daan? Amen. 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 Nakita ko sa mga salita ng Diyos na pinipigilan ng mga pastora mga taong sa atin ang bagong gawain ng Diyos sa kunwaring pagprotekta sa kawa ng Panginoon. Binibitag at kinokontrol nila mga miyembro ng simbahan upang duminahin ng mga ito hindi nila tunay na inaasam ang pagbabalik ng Panginoong Hesus. Sila'y mga makabagong panahong pariseyo. Likas silang namumuhi sa katotohanan at lumalaban sa Diyos. Oo. Totoo. Lumayo ako sa pastor noon at huminto sa pagiging interpreter niya. Nakadama ako ng paglaya sa desisyong ito na parang ibong nakawala sa hawla. Oo. Nakita mo ang tunay na mukha ng mga pastor at hindi ka na nila nalinlang. Tama yan. Pero nagpatuloy ang panggugulo sa akin ng mga pastor ng simbahan. Isang linggo, pagkatapos ng pagsamba, pumunta si Elder Romain sa bahay ko at tinanong ako kung bakit ako huminto sa pagiging interpreter ng simbahan. Sinabi kong di ako sangayon sa ilang ipinangangaral ng pastor kamakailan. Paparito raw ang Panginoon sa kay ng ulap. At kung may pahayag na pumarito na si Kristo pero di pa tayo nadadala sa langit tungkol to sa huwad na Kristo. Pero may batayan ba para dun sa mga salita ng Panginoong Hesus? Kung wala, hindi ba't itinatanggi nito na makapangyarihang Diyos ang nagbalik na Panginoon? Pagpapakalat yun ng mga chismis para magligaw. Tama. Oo nga. Sinabi ni Elder Romain, ano ang mali roon? Sabi sa Biblia ay paparito ang Panginoon sa kain ng ulap. Sabi ko, sinasabi nga ng Biblia ang darating ang Panginoon sa kain ng mga ulap. Pero marami ring propesiya sa Biblia ng pagkakatawang tao ng Panginoon bilang anak ng tao at pagparito ng palihim. Oo. Nagbasa ako ng ilang talata mula sa Biblia para sa Kanya. Pagkat gaya ng pagkidlat sa silanganan hanggang sa kanluran, gayon din ang pagparito ng anak ng tao. Kaya nga kayo'y maghanda naman, dahil paririto ang anak ng tao nang di nyo inaasahan. Kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Amen! Amen. Amen. Sinabi ko sa kanya, ang pagparito ng anak ng tao ay pagkakatawang tao ng Panginoon ng Palihim. Ang anak ng tao ay pagkakapanganak sa tao, pagkakatawang tao at pagtataglay ng normal na pagkatao. Ang Panginoong Jesus ay ang anak ng tao at Kristo. Mukha lang siyang isang normal na normal na tao sa panlabas. Namumuhay siya gaya ng ordinaryong tao wala sa espiritwal na katawan niya pagkabuhay niyang muli o sa Espiritu ng Diyos, ang tinatawag na ang anak ng tao. Kaya ang pagparito ng anak ng tao na binanggit sa propesiya ay pagbabalik ng Panginoon sa katawan tao ng palihim bilang anak ng tao. Oh, uh, tama yan. Sumagot si Elder Romaine, Totoo yan, kaya nagpatuloy ako. Sa katunayan, matagal na siyang dumating ng palihim. Siya ang makapangyarihang Diyos. Hmm na ipahayag niya mga katotohanan at humahatol at nakagawa na siya ng grupo ng mga mananagumpay. Nagsimula na ang malalaking sakuna. At kapag lumipas na ang mga ito, darating ang Diyos sakay ng isang ulap magpapakita sa lahat. Tapos matutupad ang pagparito ng anak ng tao at pagpapakita ng Diyos sakay ng ulap. Tama ay ganap itong naaayon sa Biblia. Kaya bakit ayaw mo itong hanapin at siya sa atin? Ba't nakikita mo lang ang pagparito niya sakay ng ulap? Di ba't baluktot na pag-unawa yon sa mga salita niya? Sa pagpapaliwanag batay sa imahinasyon mo, sa pag-iisip na paparito lang siyang sakay ng ulap, tulad ka lang din ng mga pariseyong nagpaliwanag sa pagdating ng Mesiyas, batay sa mga kuro-kuro nila't imahinasyon. Akala nila'y katulad ng isang hari ang Mesiyas, na may marangal na pagpapakilala, ipinanganak na maharlika, at ililigtas niya mga tao sa paghahari ng mga Romano. Pero nang dumating ang Mesiyas, karaniwang tao Siya na ipinanganak sa Sabsaban. Pangkaraniwan ang pamilya Niya, wala Siyang posisyon sa lipunan at di rin Niya iniligtas sa mga tao sa paghahari ng mga Romano. Ipinaku pa nga Siya ng mga Romano sa krus, di ba? Hindi tumugma sa mga kuru-kuru na mga pariseyo ang itsura at gawain ni Jesus. Kaya katulad nun, Paano natin nasusunod ang imahinasyon natin at nasasabing paparito ang Panginoon sa ng ulap? Mm, oo. oo. Binasa ko ang talata sa Biblia, sapagkat ang pag-iisip ko ay di ang pag-iisip nyo, Ang aking landas ay di ang landas nyo, sabi ni Jehovah. Pagkat kung pano ang langit ay mas mataas sa lupa, gayon din ang landas ko ay mas mataas sa inyo at ang pag-iisip ko kaysa sa pag-iisip nyo. Amen! Amen! malinaw nating nakikita mula sa kasulatan na hindi maaarok ng mga tao kung ano ang gagawin ng Diyos. Dahil siya matalinong Diyos at ang mga propesiya niya ay nakakubli, hindi ito mapapakahulugan ng mga tao hanggat hindi nagaganap. Ginawa ng mga pariseyo ayon sa mga kuru-kuru nila at mali ang konklusyon nila sa pagdating ng Mesiyas. Bilang resulta nilabanan at kinundinan nila ang Panginoong Hesus. Pinarusahan at isinumpa sila ng Diyos. Mm. Ngayon, ang pagpapakahulugan sa mga propesiya ayon sa mga kuru-kuru natin ay hindi tama. Sa katunayan, mauunawaan lang natin ang propesiya pag natupad na ito. Ngayong nagbalik na ang Panginoong Hesus at natupad na ang mga propesya ng pagparito Niya, nauunawaan na natin kung ano talaga ang mga ito. Marami akong sinabi kay Elder Romaine— pero ayaw niyang pakinggan ng anuman sa sinabi ko. Malinaw ang pagbabahagi mo, pero ayaw niya pa rin tanggapin. Likas siyang nasusuklam at namumuhi sa katotohanan. Oo. Oo. Ang talagang ikinagulat ko, bukod sa pagtangging maghanap ni na Pastor Gilbert at Elder Romaine, mas tinutulan pa nila ang pananalig ko. Isang linggo, nang nasa simbahan ng mga pastor at elder ng aming simbahan, tinanong nila ako sa lagay ng pananalig ko. Di ko sila binigyan ng impormasyon tungkol sa iglesia. Dahil maghahanap lang sila ng mali rito para gumawa ng mga usap-usapan. Wala akong ganong sinabi. Sabi ko lang, sinisiyasat ko pa rin to. Hindi umayon ng pastora at pinapili niya ako. Kung hindi ako titigil sa pagsisiyasat sa gawain ng Diyos, susulat sila sa lahat ng simbahan para sabihin na patalsik ako. Naisip ko, kung patatalsikin ako, Iisipin ng lahat na nasa maling landas ako. Tapos hahamakin na titataboy nila akong lahat. Naiisip ko pa lang ito, natatakot na ako. Pero kung susuko ako sa pagtanggap sa makapangyarihang Diyos dahil sa takot na mapahiya, di ako magkakatsansang salubungin ng Panginoon at di ako magkakamit ng katotohanan o maniligtas. Malubhang kahihinat na niyon. Medyo nagtalo ang kalooban ko Pinagbantaan ako ng pastor noon. Sabi niya isusumpa nila ako kung di ko sila susundin. Dama kong malademon yung bagay ito para sabihin at di na ako sumagot. Mm -hmm. May naisip ako mula sa Biblia at siya'y sumigaw ng malakas ng naguho, naguho na dakilang Babylonia. At narinig ko ang isapantinig sa langit. Sabi nito, magsilabas kayo mula sa kanya bayan ko upang di kayo madamay sa mga kasalanan niya at di niyo matanggap ang mga salot. Amen. Amen. Nalaman ko mula sa pelikula ng Ang Iglesia na Makapangyarihang Diyos na tumutukoy sa mundo ng relihiyon ang Babylonia. Napakalino ng mga talatang ito na iwan ang Babylonia, iwan ang relihiyon at di makibahagi sa kasalanan nito. Ah. Sa puntong yon nakita ko na dapat kong lisanin ang simbahan at sundin ang Diyos. Nakita ko ang kapanglawan ng mundo ng relihiyon na walang naghahanap sa katotohanan. Naglalaban ng mga pastor para sa posisyon. Wala sa simbahan ang gawain ng espiritu at puno ito ng kasalanan. Nang marinig ng mga lider ng relihiyon ang balitang nagbalik na ang Panginoon, di sila naghanap. Kinundin na nila ito. Tumaktika para pigilan ang mga nananalig na magsiyasat. Wala roong naaayon sa mga turo ng Panginoon. Pakiramdam ko'y eh, talagang Babilonya ang simbahan ko. At dapat ko itong lisanin. Kung hindi, di ko masasalubong ang Panginoon. Mawawala sa akin ang gawain ng Espiritu. Mapapasama ako kasama nila at di ako maliligtas. Oo nga. Nagpasya ako na kahit di nila ako patalsikin, aalis pa rin ako sa relihiyong yon. Hindi na ako bumalik sa simbahang yon. Salamat sa Diyos. Ang mga sumalubong sa Panginoon ay nagbabasa ng mga bagong salita ng Diyos at dumadalo sa piging ng kordero. Sino bang gustong manatili sa relihiyon? Oh. To Totoo, oh, to Ang matanggihan ng tao di nakatatakot. Ang di pagsisiyasat sa tunay na daan, matanggihan ng Diyos at mahulog sa mga sakuna, ang tunay na nakakatakot. Oo oh, oh, nga. Sa kasamaang palad, marami pa rin ang nalilinlang ng mga pastor at di pa hinahanap ang tunay na daan. Sila ay tabi at di pa rin marunong magsisi. Napakasaklap nun. Ah, ginulo ka pa ba ng pastor at mga elder nung di ka na dumadalo? Oo. Para pabalikin ako sa simbahan, pumunta si Pastor Gilbert sa bahay ko at sinabi sa mga magulang kong di na ako nagsisimba. Hiniling niya sa kanilang pabalikin ako. Isa ring elder ng simbahan ng ama ko. Alam na nila ni nanay na nananalig ako sa makapangyarihang Diyos. At kahit ayaw nilang bitiwan ang mga kuru-kuru nila, hindi nila ako inaapi. Pero inapinila nila ako matapos silang kausapin ng pastor. Pinababalik ako sa simbahan. Tumanggi ako. Ginagambala ako ng ama ko pag may pagtitipon ang iglesia. Araw-araw akong pinupuna. At nagsasabi ng mga nakakikilabot na bagay. Pinipisikal ako ng nanay ko para pigilan akong dumalo sa pagtitipon. Inaagaw niya ang cellphone ko sa tuwing nasa pagtitipon ako. Sisirain daw niya ito para hindi na ako makadalo pa. Isang beses, itinago ng ama ko ang cellphone ko nung wala pa ako. At tapos, nagbantang ipapuputo ng kuryente namin. Habang mas tumitindi ang pangapi ng mga magulang ko, nahihirapan akong tiisin to. Pero sa gabay ng mga salita ng Diyos, di ako bumigay sa kanila. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Diyos. Isang araw sinabi nilang puputuli nilang ugnayan sa akin at palalayasin ako. Hinanap ko ang salita ng Diyos sa harap ng pangungusig nila sa akin. Naliwanagan ako ng mga salita niya at binigyan ako ng pagkakilala rito. <coughs> Sabi ng makapangyarihang Diyos, kapag ang Diyos ay gumagawa, nagmamalasakit sa isang tao at nagmamasid sa taong ito at kapag pinapaboran at sinasang-ayunan niya ang taong ito, nakabuntot din ng malapitan si Satanas, tinatangkang linlangin ang taong ito at ilagay sa kapahamakan. Kung nais ng Diyos na makamit ang taong ito, gagawin ni Satanas ang lahat ng makakaya nito upang hadlangan ang Diyos gamit ang iba't ibang masasamang kaparaanan upang tuksuhin, guluhin at pinsalain ang gawain ng Diyos upang makamit ang natatagong layon nito. Ano ang layon nito? Ayaw nito na makamit ng Diyos ang sinuman. Nais nitong agawin ang pagmamayari sa mga taong nais makamit ng Diyos. Gusto nitong kontrolin sila ang pangasiwaan sila upang sambahin nila ito, nang sagayon ay samahan nila ito sa paggawa ng mga kasamaan at labanan ang Diyos. Hindi ba ito ang masamang layunin ni Satanas? sa bawat hakbang ng gawaing ginagawa ng Diyos sa kalooban ng mga tao, sa panlabas ay mukha itong pag-uugnayan sa pagitan ng mga tao na parabang mula sa pagsasaayos ng tao o mula sa panghihimasok ng tao. Ngunit sa likod ng mga eksena ang bawat hakbang ng gawain at lahat ng nangyayari ay isang pustahan na ginawa ni Satanas sa harap ng Diyos at hinihingi sa mga tao na manindigan sa kanilang patotoo sa Diyos. Gaya ng si Hob ay sinubukan halimbawa sa likod ng mga eksena na si Satanas sa Diyos at ang nangyari kay Hob ay mga gawa ng tao at panghihimasok ng mga tao. Sa likod ng bawat hakbang ng gawain ginagawa ng Diyos sa inyo ay ang pakikipagpustahan ni Satanas sa Diyos, sa likod ng lahat ng ito ay isang labanan. Kapag naglalaban sa espiritual na dako ang Diyos at si Satanas, paano mo dapat bigyang kasiyahan ang Diyos at paano ka dapat manindigan sa iyong patotoo sa Kanya? Dapat mong malaman na ang lahat ng nangyayari sa iyo ay isang malaking pagsubok at ang oras na kailangan ka ng Diyos na magpatotoo. Bagamat maaaring hindi mukhang mahalaga ang mga ito sa panlabas, kapag nangyayari ang mga bagay na ito, ipinakikita ng mga ito kung mahal mo ba o hindi ang Diyos. Kung mahal mo, makakapanindigan ka sa iyong patotoo sa Kanya, at kung hindi mo naisagawa ang pag-ibig sa Kanya, ipinapakita nito na ikaw ay hindi isang taong nagsasagawa ng katotohanan, na ikaw ay walang katotohanan at walang buhay, na ikaw ay ipa. Amen. Amen. Naunawaan ko sa salita ng Diyos kung bakit nahaharap ako sa napakaraming hadlang. Sa panlabas parang may nangyayari sa pagitan namin ng mga magulang ko pero hindi 'yun ang kaso. Nasa likod nito ang manipulasyon ni Satanas. Ginagamit ni Satanas ang pamilya ko para pigilan akong manampalataya at tanggapin ang pagliligtas ng Diyos. Espiritual na labanan nito. Tama. Tama 'yan. Tapos nalaman kong ang kalooban ng Diyos ay manindigan ako sa aking mga patotoo. Kaya nagpasya ako na anumang gawin ng pamilya ko para pigilan ako, dadalo pa rin ako sa mga pagtitipon online. Magbabasa ng mga salita ng Diyos, gagawin ang tungkulin ko at maninindigan para ipahiya si Satanas. Salamat sa Diyos. Habang mas inaapi tayo, mas dapat tayong manindigan sa ating patotoo. Ito ang tunay na pananalig sa Diyos. Wow. Oo nga. Patuloy akong hinahadlangan ng mga magulang ko. Pero anumang gawin at sabihin nila, sumandig ako sa Diyos para labanan ang mga sinasabi nila. Dumalo sa mga pagtitipon at nagbasa ng salita niya. Unti-unti, huminto na sila sa pagpunas sa akin. Pinuri ko ang Diyos sa puso ko. Ang salita ng Diyos ay ang katotohanan. At sa katotohanan to, walang makasisira sa pananalig ko sa makapangyariang Diyos. Oo nga. Kapag naninindigan tayo at nagpapatotoo, mapapahiya ang mga mapangaping miyembro ng pamilya. Tama, Tama yan. yan. Tapos lalo pang pinigilan ng mga pastor ang mga kapatid na nagsisiyasat. Ginipit ni Pastor Gilbert ang nakababata niyang kapatid. Iginigit na magseremonya ito sa simbahan at wag umalis sa simbahan. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng magkapatid. Takot mapalayas ang nakababata niyang kapatid. Kailangan itong sundin si Pastor Gilbert, di ito makapagtipon. Naawa talaga ako sa kapatid niya at mas nalinawan pa ako sa tunay na kulay ng mga pastor ng relihiyon. Sila'y mga makabagong panahong pariseyo. Ayaw nilang hanapin ang tunay na daan at hadlang sila sa pagsisiyasat ng iba. Hinihilan nila ang mga tao sa impyerno, kaya nawalan sila ng tsansa maligtas. Hindi ba't nagiging mga kaaway sila ng Diyos? Oh, Oo. Gaya ng sabi ng Panginoong Hesus, sa aban ninyo, mga iskrib at mga pariseyo, mga mapagpaimbabawa pagkat sinasarhan ninyo ang kaharian ng langit sa mga tao, pagkat hindi na kayo nagsisipasok at ang nagsisipasok ay ayaw ninyong bayaang pumasok. Amen. Sabi ng makapangyarihang Diyos, May mga nagbabasa ng Biblia sa malalaking iglesia ng buong araw. Ngunit walang nakauunawa sa layo ng gawain ng Diyos. Wala ni isang nakakilala sa Diyos lalong walang nakaayon sa kalooban ng Diyos. Lahat sila'y walang halaga, masasama. Nagpapakataas upang pangaralan ng Diyos. Sinasalungat nila ang Diyos kahit na daladala nila ang bandila niya. Nananampalataya raw sila sa Diyos, ngunit kumakain pa rin ng laman at umiinom ng dugo ng tao. Ang mga taong ito'y mga jablong lumalamon sa kaluluwa ng tao. Mga punong demonyong humaharang sa mga tumatahak sa tamang landas at mga balakid na sagabal sa mga naghahanap sa Diyos. Sila'y tila may magagandang konstitusyon, ngunit paano malalaman ng kanilang mga tagasunod na mga antikristo silang umaakay sa iba na labanan ng Diyos. Amen. Sa paghahayag ng mga salita ng Diyos at ng personal kong karanasan nung panahong yon, talagang nakita ko ang mapagpaimbabaw at napakasamang ugali ng mga pastor. Mukhang mahusay sila magpaliwanag ng Biblia, mapagpakumbabang namumuhay, makadiyos, at pinapaabang sa atin ang pagparito niya. Pero ngayong nagbalik na ang Panginoong Hesus, bukod sa di nila naririnig ang tinig ng Diyos, kinukundi na rin nila to. Pinipigil nila mga nananalig na magsiyasat. Malinaw na tulad lang sila ng mga pariseyo na nagpako sa Panginoong Hesus noong araw. Masama sila, likas na napupuot sa katotohanan at mga Antikristo na inilalantad ng gawain ng Diyos. Masasama silang lingkod. Mm. Oo nga. Nang makita kong laban sa Diyos at napopoot sa katotohanan ang diwa ng mga pastor, nagkamit ako ng tunay na pagkakilala sa kanila. Di na ako nalilinlang ng panlabas nilang pag-uugali. Napalaya ako mula sa puwersa ng Antikristong relihiyon. Salamat sa mga pangyariang Diyos. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Diyos. Sa pamamagitan ng pagbabahagi mo,